Na. Oh, sabi ko mong tagulot na. Kabog na. Oh, kabugan nyo pa, bala may gising. Mga idol, pakikabog. Ayan, Makoy Dison, good morning par. Ron Flores, good morning. Harold Biray, Salesena bro, good morning. Okay na? Oh. 1, 2, 3, Poso Rubio, release! Good morning po, good morning po, Poso Rubio, release! Ayan po, bagsak na! Alright, good morning po, Poso Rubio po tayo. Ayan po yung mga ibon natin. Good morning po, good morning mga ka-BBC. Ayan po, napakarami. Sana po lahat sumuporta po tayo sa BIOS. At saka malapit na po yung derby natin. Ayan po yung mga ibon. Ayan po sila. Ayan po, good morning po. Good morning mga ka-BBC. Yo, what's up mga idol? Karga naman tayo, Poso. Asa na ba? Puso. Puso Robio Pangasinan mga idol, no? So yun ang mga idol, no? Poso Rubio. Magkasakay tayo mga idol, no? So isang warrior lang dito mga idol. So isasakay natin mga idol, no? Isa lang ikarga, isa Ito lang. yung nag-iisa na mga idol. Solid yan mga idol, no? Kumakain ng kapwa ibon yan. Yun na nga mga idol, no? Siyempre mga idol. Oh, wala nang ano to, keme-keme to. Tara na, let's go! Kumusta mga kukoy? Finally mga idol, at nandito na tayo ngayon mga idol sa loading station ng EPSA mga idol. At yun na nga mga idol, no? Ayun. So training lang muna yung laban natin ngayon mga idol. Ayun, nagawin ka shoutout sa mga idol dyan, sa mga lapatits dyan. Yun. So mag-ano lang muna tayo mga idol, no? Mag-training lang muna tayo kasi yun nga, yung warrior natin mga idol, no? Kulang sa bilis mga idol. Kailangan pa natin pabilisin, no? Kailangan pa natin pakainin ng ano, ng mahiwagang tae mga idol. Napakahina talaga ng mga warrior natin, no? Ano sa training muna mga idol. Ayun na. Ano mga idol, nasa dalawang crits mga idol. Puno na mga idol, no? Mga kanina pa nagtatalpak yung mga mga idol, no? Mga malakas, nandiyan na, oh. At yan, may dalawang crits pa mga idol, no? Ayan, no? Lalakas din ako mga idol, no? Sa pangarap. Sa panaginip. Ayan na. Ano wala ganong tao dito mga idol, na? Wala pa ganong tao. So malamang kanina pa sila nagtalpak, no? So time check tayo mga idol, no? Time check 7:39 mga idol. Yun na nga. So Poso Rubio ngayon mga idol, na Poso Rubio Pangasinan mga idol. 107 kilometer air distance mga idol. At palayo ng palayo, no? At sana naman mga idol, no? At sana naman, no, makayanan pa ng mga warrior natin yung 107 kilometer air distance mga idol. Nagre-ready na si Kosang Jojo. Talpak na talpak sa nag-iisang ibon nyo. Ano? Ang kinuha niya, no? Bisali mo sa takbuhan yan. Ayan, si Kosang Jojo lang malakas dito mga idol, no? Ha? Ba yung puling mo? Ha? Ito puling mo? Sige! Bakit? Huwag kakabahan. May daga ka pala sa dibdib eh. 120 lang. Huling. 200.
Kayang-kaya yan. Wala. Mahinang nila lang si Kosen Jojo, mga idol. 80. Cluster. Sino? Oh, sa 80 ka lang, sa 80. Kaya bukas. Iba yung ring. Wala, mga idol, no? Master mo ng pink. Ha? Oh, gusto mo pa makapag-ambag sa akin, ha? Isalpak mo muna. Makiramdam muna tayo. Sila na ang gatin. Kasi mag-aambag lang tayo rito, eh. Yung ano, mga idol, no? Sa limpusa lang tayo rito, mga idol, sa mga malakas, mga idol. Pakiramdaman muna natin, mga idol, no? Yung uwi ng ibon natin bukas, mga idol, no? Ha? Yung ito lagyan ng sticker. Yung motor. Di ba kasali sa'yo? wala pang ano, idol, no? Wala pa sa ano motor. Wala pa. Alpak mo na. Yun ang ano. Yun ang ano, so... Kuling-kuling lang ngayon, idol. Oh, di mo na. Sige. Mahina yung ano, mahinang nila lang. Pati may-ari, kinakabahan. Kuling. Ano nga mga idol na. So next na tayo magpupuling mga idol, no? Titingnan natin yung laro ni ano. Laro nung nagkaranglan sa atin, yung ano, yung kapatid nung nagkaranglan dyan, ay ano, Calaveria. Gawin ka charot mga idol, no? Sila may mga kalapatis pang dumarating mga idol, oh. Yung ano. At tawa na mega shoutout na BBC mga idol. Yung BBC lang sa Kalam mga idol, no? Talaga napakasulit ng BBC mga idol, no? Ayun nga, no? Bali, cluster yung mga yan. Ayun na mga idol, may nasipat ako mga idol, no? Lady Puncher mga idol, no? Sumasali sa bowling, oh. Ayun, no? Sige. Ayun mga idol, oh. Ano, mega shoutout na sa Team Aswang mga idol, no? Ano yung lockman ng Aliano Love, si Kosang Jojo lang sa Kalam. Ayun nga mga idol, palayo tayo ng palayo mga idol. Habang palayo ng palayo, yung mga ibon natin pawala ng pawala. Ayun nga mga idol, maraming salamat na sa mga patuloy na walang sasawang sumusuporta sa channel natin dyan. Maraming salamat sa inyo mga idol, no? At syempre mga idol, no, comment down below mga idol, tapos sa shoutout natin kayo mga idol. Gagawa natin ang shoutout kayo mga idol, no? Yung mega shoutout tayo mga idol. Mega shoutout, no, kay Sir Ronald Gonzales, no, Kalapatids Flyer Mix and Breeder mga idol, yon. Mega shoutout kay Mabeauty ako. Uy, Mabeauty ako. Mega shoutout sa no idol, no. At kay Albert David, yon. Ikaw mo ito. Mega shoutout kay Albert David. At kay Grid Island Pigeon RC, yon. Mega shoutout sa'yo. At kay Bounce Hunter Love TV, yon. Mega shoutout, no. At kay Isley Love Kevin De La Cruz, yon. Mega shoutout. Harit Love TV and Triple J Love, yun, mega shoutout, no, from Apalito mga idol, no. Yun, may views tayo sa Apalit mga idol, no. Mga ano nito ng BBC mga idol. Ano, Jason Dabak, yun, mega shoutout, no. Tagay dyan, tagay. Shoutout nga pala kay Paring Wambo. Sa Kalam. Yung paring Wambo daw sa Kalam. Yun, at kay, ano, kay Red Check Love, yun, mega shoutout, no. At kay, ano yun, no? Mega shoutout na yun. Eto nga pala si Paring Wambo. Ay, kala ko naman kung saan, hindi na pala sa ano. Ano. Ayun, kay Mark Tong ngayon, mega shoutout na idol, no. At yun na nga mga idol, na finally mga idol, no, tapos na magtalpak si Kosen Jojo, at yun. Tapos na, magpaya. Tiwalang talaga si Kosen Jojo, sana hawakan mo na ito. At yun, matapos na tayo mga idol, matapos na tayo sa magtalpak mga idol. At yun na nga, no, sa mga kalapatids, wala pa talagang mga kalapatids mga idol, wala pa din sa mga idol, wala pa din sa mga idol, no. Ayun, mega shoutout ng DPC. At yun, abangan bukas mga idol, no, so papakaramdaman natin mga idol yung bilis ng ibon natin bukas. So let's go home na. Bye bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? So, good morning mga guys! Ayun na nga mga guys, no? Si nanay ngayon ang nagbibideo. Nagbibideo muna tayo ngayon mga guys, no? Kasi naghintay-hintay tayo sa mga ibon sa ibon natin. Yun na nga mga guys, no? Nagkarga kami kagabi sa BBC mga guys.
Ang bitaw mga guys is puso. Tayo, poso. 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 Review mga guys, Pangasinan. At binitawan nila doon mga guys, no, 6:18 in the morning. So ang dating dito mga guys, maghintay-hintay lang tayo mga guys ng dating niya. 7:30 ang dating niya. Kung makakarating mga guys. So mga guys, BBC tayo nagkarga. Yun na nga mga guys, no, shoutout pala dyan sa mga subaybay sa video namin, sa vlog namin. Maraming salamat sa inyo mga guys. Kung sino mang nakasubscribe sa channel namin. Mga guys, kung bago ka pa sa channel namin, sana wag niyong kalimutan i-subscribe ang channel. So ayun na nga mga guys, no. Wala pa talaga tayong ibon na dumating mga guys. Sa time check tayo is 7:39. Ayun mga guys, si Brian na look mga guys, so naghihintay din siya ng ibon niya. Ilang ibon binitawan mo? Ilang ibon? Ilan kinarga mo? 6, oh my God. Sa amin mga guys, isa lang talaga. Ano yung patibayan na yun Ayun mga guys, yung sa patibayan namin, isa lang ang naikarga. Sa BBC yun mga guys, no? Puso review tayo, kinarga natin yung bibitawan nila sa puso review mga guys sa Pangasinan. Kaya lang mga guys, 7:39 na, wala pa yung mga ibon natin. Ayun mga guys, no, expected mga guys, dating is 7:30. Pero wala pa talaga mga guys. So shout out dyan sa mga nanonood sa video namin. Maraming salamat mga guys. Pasensya na kayo, no, kung papalit-palit yung mga nagpa-vlog dito sa channel namin. Pasensya na kayo mga guys. Sana kayo na umintindi kasi mga guys, si Aliana nag-aaral. So mga guys, sana maintindihan nyo at shoutout na lang sa lahat ng mga nagpa-shoutout dyan. Sa lahat ng mga nanonood sa video namin, naghintay pa kami ng mga ibon namin. Wala pa talagang dumating mga guys. So yun na nga mga guys, no, 7:47 para may parating tayo. Ito na may mga guys, hindi yan, ang dami niya. Ayan, ito ba yun yan? Ayan mga guys, yan, may parating tayo na isa, ayan. Isa lang naman talaga ang ibon namin mga guys, pero ayan na siya mga guys. Ayan na siya, lumanding na Mia. Ayan na si Mia mga guys. Ayan siya, ayan. Ayan mga guys, ayan. Ayan, pumapasok agad din siya. Ayan mga guys, dito. 7:47 mga guys, andito na si Mia, dumating. Ayan siya mga guys, ayan. Ayan siya mga guys, ayan. Hindi na pala kainin yan. Ayan, ayan na siya. Ayan, oo. Sige, kumain ko. Ayan, surprise! Dumating din. Ayan, isa lang yan mga guys. Kinarga namin ng BBC. Kaya, paisa-isa lang tayo mga guys. Pero maraming ibon mga guys, no? Pero paisa-isa muna tayo. Ayan siya. Sige mga guys. Isa lang naman kasi ang ibon namin. Kaya mga guys, no? Dito nagtatapos ang ating video. At sana mga guys, huwag niyong kalimutang comment, like, subscribe, hit na rin notification bell mga guys para update